Kagabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0, ang housemates may mapusong sulat para sa kanilang mga batang sarili. Mahal na mahal mo ang mama mo dahil pilit mo siyang iniintindi. Kahit sa maaraw na, di mo talaga siya maintindihan. Ipagpatuloy mo lang ang pagpapangiti sa iyong pamilya, Kap. Ako ay lubos na humahanga at nagpapasalamat sa iyo. Ikaw ang dahilan sa kung sino ako ngayon. Ngayong gabi, ang bawat grupo naman ang magbabagsakan ng mensahe sa isa't isa sa pamamagitan ng balagtasan. Ang taas ng tingin niyo sa sarili niyo, kaya ngayon, ibababa muna namin kayo. Mga anghel nga ba? O tila bang para may masabi lang upang matago ang inyong katotohanan? Mahina man ang iyong tingin sa amin. Ang paniniwala namin sa isa't isa, ang daan sa pagkapanalo namin. Abangan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Habang naghihintay ng hudyat ni Kuya, sina Joaquin at Sofia na pag-usapan ang kanilang pagkabata. How was your childhood? Hirap. Like, No. yeah, I had happy moments, pero mas madami yung hirap. Kasi like, when I was 3, nakikita ko yung parents ko nag-aaway. Like, they always fought kasi nga hindi na sila okay. Because there was cheating involved. So, syempre, mag-aaway talaga sila. Tapos hanggang sa'yo, naging talent. Tapos naranasan ko yung like talents na like yung 600 pesos lang na sweldo. When I was like 7 or 8. But it's like you've gone through so many stuff na naging normal na yung mahirap sa'yo. Yeah, At dahil doon naging malakas kang tao. that's true. And had that not happened, you wouldn't be here right now. Yeah. Right? And I wouldn't be strong enough for the bashing. Exactly. Right? I'm still thankful sa lahat ng yun. At least naging, mas strong as a person. Bea pot po. Kaya pot. Ilang sandali pa, sunod nang pumasok si Sofia sa special room para basahin ang liham para sa mas batang sarili. Dear Bea Potpot, alam ko na marami kang mga tanong ngayon kung bakit kailangan mong pagdaanan lahat ng to. Alam ko na kakayanin mo yan at malalagpasan mo rin lahat. Kung meron man akong maipapayo sa'yo, huwag kang matakot na lumaban para sa sarili mo. Huwag mong sarilinin ang lahat ng bigat na nararamdaman mo. Huwag mong hayaan na mawala yung ngiti mo. Huwag kang susuko sa mga pangarap mo. Balang araw, magiging malinaw din ang lahat kung bakit kinailangan mong pagdaanan lahat ng to. Balang araw, masasabi mo sa sarili mo na, Bea Potpot, kinaya mo, natupad ng mga pangarap mo, nalagpasan mo lahat yun. At higit sa lahat, nanatili kang nakangiti. Gusto kong malaman mo na proud ako sa'yo. Tandaan mo, kahit mawala man ang lahat sa'yo, may isang tao na laging andyan para sa'yo. Si Mommy. Pangako ko sa'yo, tutuparin natin ang pangarap mo na makapagpatayo ng restaurant para kay Mommy. Ang Chef Imais. Kaya mo yan, Bea Potpot. Mahal kita. Tulad ni Sofia, naging emosyonal din ang mga sumunod na sina Eliza at Princess habang kausap ang mga batang sarili nila. Gusto kitang yakapin ng mahigpit ngayon kasi naawa ko sa'yo. Dahil nakakaya mong maging mabuti sa ibang tao, pero hindi sa sarili mo. Gusto kong humingi ng tawad sa'yo kasi alam kong nasaktan kita ng sobra. Hindi kita hinayaan na i-enjoy yung pagkabata mo at pinadali ko yung pagtanda mo. Ang
ang mga sumunod na boys. Nagparating naman ng payo at pinalakas ang loob ng mga batang sila. Steady lang. Easy. Huwag tayong magmadali. Savor natin lahat. Kasi mabilis lang talaga ang panahon. Alam ko gusto mong tumanda ng mabilis. Pero ako nagsasabi sa'yo, magsisisi ka. Huwag ka muna mag-isip masyado. Just be a kid and enjoy. Uy! Yo! Hi! Little me? Dear Joaquin, alam ko na halos wala kang worry sa buhay at mabuti yun. Pero ito ay dahil inosente ka at magaling magtago ng problema ang mga magulang mo. Hindi mo pa alam to, pero aksidente ka. Our parents did not mean to have you. Nung nalaman ko to, I felt like if I'm an accident, what am I doing here? Alam ko na masakit ito pakinggan, pero nais ko lang sabihin na huwag kang mag-isip ng negatibo. Na-realize ko na I'm here, I might as well make the most of living. Lahat ng nangyayari ay kasama sa plano ni Lord. And you're meant for great things. At hindi ito mangyayari kung hindi ka pinanganak. Our parents were never married. Di ibig sabihin na malungkot ang buhay mo. Huwag kang makinig sa mga sinasabi ng ibang tao. Marami pang mangyayari sa buhay mo. Lahat ito ay nakakatakot, nakakaiyak at mabigat. Pero hindi ko ito ikikwento. Life is not worth living if you know what's gonna happen. I want you to believe in God's plan and put your faith in Him. From Big Joaquin. Ang huling nagbasa ay ang madalas na tahimik na si Heath na hindi rin napigilang magbukas ng saloobin sa kanyang sulat. Medyo nostalgic po yung feeling kasi naalala ko po yung pag VTR ko po dati kasama ang nanay ko. 3 times a week po kuya para sa mga commercials. Dear Heath, proud na proud ako sa'yo at alam ko na napapagod ka na sa kaka-VTR at sa pag-commute para sa mga commercials. Pero kahit pagod ka na, binibigay mo pa rin ang 100% mo and you always find a way to have fun and make new friends. Alagaan mo lagi si Mama and love her very much kasi siya ang #1 supporter mo. At lahat ng ginagawa niya ay para sa'yo at ang future mo. Lulungkot po ako na I took it for granted na yung times na yun, yung mga memories na yun kuya that I had with my mom, hindi ko cherish kuya. Kahit effort na effort po yung mama ko sa akin nun kuya, 50% lang po yung bigay ko kuya. Ang advice ko lang na gusto ko ibigay sa'yo ay makinig ka palagi kay mama at huwag kang tamarin pag may pinapagawa siya sa'yo kasi never siya tinamad sa'yo. Yun lang naman, little me. Always be masipag and never back down and never give up. Love, Kuya Heath. It helped me realize na you can never be too young or too old to show love for your family po kuya and to your parents. You should love them like how they loved you po kuya. Kasi if you love them 100 times, they love you 1,000,000 times po kuya. Matapos magbasa ng sulat ang lahat, nagbigay ng mensahe sa kanila si Kuya. Housemates, sa muling paglingon ninyo sa nakaraan, nilayon kong magbalik tanaw kayo sa mga bagay na humugis sa inyo at sa batang minsan ay naging kayo. Sa pagkausap nyo sa kanila, maraming alaala ang muling hinarap at damdamin na muling nabuksan. Salamat at buong tapang ninyong hinarap ang mga ito. Nasa panahon kayo ng pagtuklas sa inyong mga sarili. Isang henerasyon na pasan ang ingay ng makabagong mundo. Isang mundong puno ng pagkumpara at mabilis na panghuhusga. Pero sana, lagi niyong tatandaan ang daan pabalik sa batang kayo na puno ng pag-asa, pagmamahal at
pangarap. Salamat sa pagbabahagi ng inyong kwento. Maraming ang nabalikang kwento at mga saloobin sa naganap na pagsulat ng housemates sa kanilang younger selves. Pero hindi pa dito natatapos ang pa-throwback sa kanilang kabataan dahil sila ay sasabak din sa mga larong Pinoy. At isa yan sa tututukan natin ngayong linggo. Good evening mga kapuso at kapamilya all over the world! Magsisimula na nga ang pagharap sa mga bagong hamon ng bagong magkakagrupo. Pero bago nila simulang harapin ang ligtas at weekly task, magtatapatan sila sa very Pinoy na balagtasan. Ano kaya mga kaganapan dyan? Ituloy na natin ang kwentuhan! Sa panibagong umaga sa bahay ni Kuya, Gagay ka naman. Computer, turn all lights green. maya-maya pa, maagang ipinatawag ni Kuya ang tatlong leaders sa confession room. Princess, Eliza, Ashley, pinatawag ko kayo para sa isang mahalagang anunsyo. Housemates, para sa inyong 4th weekly task na tatawagin kong Laro Along the Calle, ay maglalaro kayo ng 3 challenges na base sa mga kinagigiliwan nating Play Street Games. Woo! Yay! Pero, bukod sa weekly task, ang 3 challenges na ito ay magsisilbing inyong ikalawang league task. Ang grupo na may pinakamataas ng total points matapos ang 3 challenges, ang siyang magiging ligtas mula sa ikalawang nominasyon at magkakaroon ng desisyong pumili kung sinong grupo ang magiging nominado. Good luck, Big Brother! Ang group leaders, agad na tinipon ng housemates para ibahagi ang tungkol sa weekly task at league task. So, kaya kami pinatawag ni Kuya sa confession dahil binigay niya sa amin yung task letter na para sa 4th weekly task natin and para sa league task natin. Let's go! Boy, kaya natin to, boy. Ilang sandali pa, sunod namang kinausap ni Kuya ang mga bagong grupo para sa isang anunsyo. Housemates, bilang paghahanda sa paglalaro ng mga nakagiliwang larong Pinoy, kayo ay sasali sa isang balagtasan. Para sa habong ibibigay ni Kuya, sasabak ang mga bagong grupo sa isang balagtasan. Ang balagtasan ay isang anyo ng makatang paligsahan kung saan naglalaban-laban ang mga makata gamit ang tula at masining na pagbigkas upang ipahayag ang kanilang opinyon at pananaw tungkol sa isang paksa. At ang paksa na kanilang tatalakayin ay ang kanilang league task, kung bakit sila ang karapat-dapat manalo at kung bakit hindi ang mga kalabang grupo. Ang bawat isa sa mga miyembro ay dapat magkaroon ng bahagi sa balagtasan ito. Ang mga grupo agad na naghanda para sa magaganap na balagtasan. What if maglagay muna tayo ng isang part ng speech natin kung, like, personally, kung bakit sa tingin mo kaya mong ipanalo yung team? We shouldn't be scared to say what kung ano feeling natin, yung ano yung meron tayo na wala sila. Habang sinusulat po namin yun, Kuya, naiisip ko po talaga yung ibang group, Kuya. May part po sa akin na ayoko sila masaktan. Siyempre po, mapapaisip sila sa mga sasabihin ko, Kuya. Pero at the same time, gusto ko lang po sabihin, determinado din po kami manalo, Kuya. Alam ko naman na lahat tayo sinusubukan maging careful talaga sa kung ano yung dapat nating hindi ibato. Pero kailangan talaga nating ipaglaban yung sarili natin at saka yung grupo natin. Kaya mo talaga magka-grupo tayo. Kasi bro, kung nasa kabilang grupo ko tapos I have to do that. Yeah. Before anything, I just want to say it's crazy how everything went. Like, nagduktong talaga. Before you start, you all gotta say nothing Nothing personal, kid. This is for the and if they say something to us also, it's like, it's nothing personal. Yung experience po, Kuya, sobrang chill. And sobrang creative nila, Kuya. Grabe. Like, I don't even have to tell them kung anong dapat gawin. Hanggang sa tinipon na ni Kuya ang housemate sa garden para sa pagsisimula ng balagtasan. Mga Ginoo at Binibini, maligayang pagdating sa patimpalak sa balagtasan. Sa puntong ito, aalamin natin kung sino ang unang grupo na siyang magtatanghal. Para malaman ang pagkakasunod-sunod ng grupo na magtatanghal, pumili ang bawat grupo ng representative para sa larong pahabaan ng hininga habang binibigkas ang isang phrase. Ang may pinakamahabang oras na makakapigil ng kanyang hininga ang siyang unang pipili kung pang ilan sila magtatanghal. Let's go, Mama!
Zion Williamson. Mula sa Smiling Angels, si Clifford ang unang sasabak sa challenge. 1, 2, 3. Ako ay tutula ng mahabang mahaba. Oh my God! Oh my God! Sumunod naman si Marco mula sa Determined Warriors. 1, 2, 3. Ako ay tutula ng mahabang mahaba. Guys, I'm sorry! Kuya! Natuwa ako. Pwede isa pa? Si Joaquin na mula sa Strong-Willed Fighters ang huling sumabak sa pahabaan. 1, 2, 3. Ako ay tutula ng mahaba. Sinadya. Clifford, ikaw ay nakakuha ng 17 segundo. 5 segundo naman ang nakuha mo, Marco. At para sa iyo, Joaquin, nakakuha ka ng 8 segundo. So, ibig sabihin nito, Clifford, ikaw ang unang pipili kung pang-ilan kayo magtatanghal. Last? First? O si? Yung grupo po namin ay unang sasalang po, kuya. Marco? Ang grupo ho namin ay huling magtatanghal. Matapos ang nangyaring pahabaan, ang unang grupo na magtatanghal sa balagtasan, ang Smiling Angels. Sumunod ang Strong-Willed Fighters, habang ang huli ang Determined Warriors. Sino kaya ang grupo na aangat sa balagtasan? Ilang sandali pa, nagsimula na ang balagtasan kung bakit sila ang dapat na maligtas na grupo. Ipinakikilala ko ang unang magtatanghal sa balagtasan. Smiling Angels. Go, brother! Go, brother! Go, redemption. Ang Smiling Angels ay determinadong manalo at hindi magpapatalo. Lagi kasing palpak ang inyong mga plano. Oo, kami ay palangiti. Pero sa laban na ito, di nyo kami makikitang humihindi. Hindi namin kailangan magkunwari dahil ito ang tunay naming ugali. Bato-bato sa langit. Wala sanang tamaan at wala sanang magagalit. Pakitang tao pa din ang ibang tao dito. Ganyan talaga kapag natatakot kayong ipakita kung sino talaga kayo. Paano kayo mananalo kung kayo mismo magkakagrupo ay nagtatalo-talo? Ang taas ng tingin nyo sa sarili nyo. Kaya ngayon, ibababa muna namin kayo. Habang nagpe-present po si Rave, may mga times po talaga na meron po siyang sinasabi tapos tumitingin po siya sa grupo po namin. Siyempre, nakaka-overthink din po talaga. Bukod sa ngiti, tawa at saya, ang grupo namin ang literal. Walang nagsasapawan, walang bida-bida. At kahit anumang hamon ang ibigay nyo sa amin, kami ay lalaban pa rin. Nabilib po kay Clifford. Kahit hindi po siya directed for a specific person or for a group, it really speaks to me kanina yung sinabi din ni Clifford. Hindi ba si Rave ang sinasabi niyong nagpanalo sa atin? At si Caprice, laging nasa hugasan pagkatapos nating kumain. Si Lela sa weekly task, napakita niya kung gaano siya kadeterminadong manalo. At pagkatapos ng unang eviction, pinapakita pa rin ni Fred ang patuloy niyang pagbabago. Si Ashley naman ang nagbibigay ng kulay sa bahay natin. Pero pagdating sa mga seryoso na bagay, nagbibigay siya ng mga magandang gabay. Ito ang mga patunay na ang grupo namin ay hindi puro salita, pero may gawa. Wala kami dito para kayo ay aming kalabanin. Dahil ang tunay namin na kalaban ay ang dating sarili namin. Andito kami hindi para makipagsiraan. Andito kami kasi ang grupo namin ay patuloy pa ring lumalaban. Proud po ako sa grupo ko po kasi naibahagi po talaga namin kung ano po talaga yung pinaglalaban po namin dito, kuya, sa loob ng bahay. At kung ano po yung gusto po namin ipaalam po sa other housemates po kung bakit po namin gusto po na magstay dito, kuya. Sunod ng pumwesto ang Strong-Willed Fighters. Mga kabataang Pinoy, wala nang paligoy-ligoy. Guys, up.
Mga kabataang Pinoy, wala nang paligoy-ligoy. Okay, game. Mga kabataang Pinoy, wala nang paligoy-ligoy. Lakas ng loob ang aming sekreto kung bakit lumalaban kami ng tiyak at makumpleto. Ang aming pangarap at talento, yan ang aming monumento. Kami ang strong-willed fighters at ito ang aming pakulo. Ang prinsesa, di nag-iisa. Matuwid at matyaga, maraming sumusuporta. Sa pagpapatuloy ng balagtasan, ang atake nila mas naging palaban. Smiling angels. Mga anghel nga ba? O tila bang para may masabi lang upang matago ang inyong katotohanan? Alam ko naman po na task lang, pero syempre po baka ganun po yung pagkakatingin nila sa amin. Kilala po namin, kuya, yung sarili po namin at isa't isa po ng mga miyembro ko po. Kaya parang wala lang po sa amin, kuya. Kala nyo madadaan nyo kami sa inyong mga ngiti galing sa inyong mga labi. Ngunit mananatili nga ba ito kapag kami ang nagwagi? Kung palaban si Princess, total performance naman si Lee. Itinakda ng tadhana na matapat ang inyong grupo sa amin. Ang galing po ni Lee, kuya. As in, give na give po siya, kuya. Kamalasan ang inyong madadaanan at matutunguhan. Kaya ang tanong ko para sa inyo, Smiling Angels, handa na ba kayo masaktan at umuwing luhaan? Natatawa lang po kami the whole time po na pag naririnig po namin na parang kung bakit hindi po namin deserve po, kuya. Pero malalaman natin yan Kailan? sa takdang panahon. Kasama po ito sa task. Ang number 1 rule ko po ay magpakatotoo. Mga determined warriors, kayo ay mabibigo sa hamon. Maliligo kayo sa hiya at tuluyang mababaon. Hindi po kami nag-hold back sa mga dahilan kung bakit hindi mananalo ang isang group. Kayo nga ba ay determinado? Tila parang hindi kayo nakatutok sa mga gawain. Naglalaho sa pagiging malikhain. Walang nagbabago sa inyo. Puro na lang tulog-tulog. Nagbibilang na nga ako eh. Mga determined warriors, kayo ay mabibigo sa hamon. Very strong po yung message niya. Sinasabi nga lang po sa amin na puro tulog daw, puro kain, and walang pumapasok sa isip. We know na it's true. Doon po talaga kaming to be better po, kuya, sa ginagawa namin ngayon ng grupo ko. Iisang tahanan nating lahat, pero may isa ring pangarap na pinaglalaban. Ngunit sa pagtatapos ng ligtas, may maririnig kayong Housemates, ang nagwagi sa ligtas ay Strong-Willed Fighters! Sa pagpapatuloy ng balagtasan, ang grupong Determined Warriors ang huling nagtanghal. Bago po mag-start yung balagtasan, nawalan po ako ng confidence sa sarili ko. Mahaba po yung time namin para matapos yung pyesa, pero hindi po kami nagkaroon ng time para makibisado po yun, which is yung kailangan po talaga gawin. Manahimik kayong lahat at ako ay mag-iingay. Total, diyan naman ako nagiging tunay. Lalo na kapag kasama ko ang tropa kong palaging karamay. Kahit na minsan, kami ay pasaway. Kaya kung ako sa inyo, hindi kayo karapat-dapat na manalo dahil alam kong hindi kayo nagpapakatotoo. Bakit mananalo ang grupo namin? Alam nyo na yan. Pero wala isa sa inyo ang umaamin. Para kaming sundalo. Kahit gumuguho na ang katawan namin, hindi kami nagpapatalo. Bakit nga ba kami ang dapat manatili? Isinulat ang landas namin nung kami ay nabigyang buhay. Determinasyon ay nabuo at ito ay nagbigay buhay. Mahina man ang iyong tingin sa amin. Ang paniniwala namin sa isa't isa
ang daan sa pagkapanalo namin. 1, 2, 3, 4, 5 ang nagbibigay kulay sa akin. Sila ang aking gabay tungo sa tagumpay. Dahil kami ay determinadong tunay. Ituloy nyo lang yung pagtingin nyo sa sarili nyo nang nandito, mataas. Total parang dyan lang naman kayo magaling. Kaya magtiwala kayo sa amin, hindi namin kayo bibiguin. Akala nyo malinis kayo? Sus, makikita rin yan sa dulo ng entablado. Kaya nandito ako para ipakita sa inyo kung sino talaga kami ng aking grupo. Sila ay masunurin, malakas, at hindi nagpapatalo. 1 minuto, 1 oras, 100, mananalo pa rin kami. Kasi yun yung puso namin. Laging kaming nananalo para kaming mga sundalo, hindi nagpapatalo. Natuwa din ako, kuya, kasi na-emphasize din nila yung pagiging determinado ng bawat mga groupmates nila. And nalaman ko, kuya, na yung mga iba sa kanila, improv lang yung ginawa. Na-amaze talaga ako, kuya, kasi sobrang bilis, tsaka ang galing nila po make up and mag-isip ng mga words. Kung ako ang tatanungin, bakit hindi nga ba kayo ang karapat-dapat na manalo? Ang sagot ko ay, wala ako, kami, o ni isa sa atin ang may karapatan na magsabi kung sino ang karapat-dapat at hindi. Dahil ang tunay na sagot ay nasa inyong puso. Ngunit ang isang bagay na hindi namin hayaan ay ang kayo ang magdikta na natatapos sa inyong pananaw ang mga bagay na amin pang matatanaw. Salamat. I think hindi naman po siya targeted sa isang tao lang po talaga. It's the whole group po. You would overthink po na kung ikaw ba yun or hindi. But siguro they meant it a little bit. You know, no hard feelings po, kuya, kasi we all needed to do it po, kuya, because of the task. Matapos ang balagtasan, tinipon ni Kuya ang lahat. Housemates, sa balagtasan inyong nagawa, naipabatid ninyo ang inyong mensahe kung bakit ang grupo ninyo ang karapat-dapat manalo. At sa puntong ito, nais kong ipagbigay alam sa inyo na oras na para kayo ay magsipaghanda dahil magsisimula na ang inyong weekly task at unang League Task Challenge. Sabay? Okay. Hindi pa yun. Yung iba to. Iba to. Iba to? Ano ang gawin dyan? Mga childhood games. Hindi naman halata, Nico. Pagbalik sa loob ng bahay, ang magkakagrupo, usapan ang naging anunsyo. Pero ako na-excite ako. Ako rin. Kaya natin to? Sobrang saya ko na ngayon mangyayari yung ligtas. Gusto ko physical yung... Oo, yun nga. Muli rin nilang binalikan ang mga narinig sa balagtasan. Ang natatakot pa tayo mga roast. Yung iba pala direct. Like burger. Hindi name drop. Oo. Di ba? Kaya at least sa atin, chill lang. Di ba? Tapos ganun ba lang? Smiling angel. Kahit ganun yung sinabi natin, totoo naman talaga. Wala naman din tayong galit sa ibang grupo. Diba talaga? Yun yung gusto ko sa grupo natin. Ellie. Gusto ko pinaglalaban natin puso at kabutihan. Di ba sa grupo na Ashley, witty, funny, sa grupo na Wahid, negativity. Sa atin, hanggang doon pinaglalaban natin. Yung mga pangarap natin, tsaka kabutihan. Yun talaga always, boy. Kabutihan tsaka pangarap. Doon tayo magbibigay all the time. Abangan bukas! Para sa inyong unang League Task, ang bawat miyembro ng inyong grupo ay magpapatumba ng isang lata gamit ang isang tirador. Ang inyong ikalawang League Task ay magsisimula in 3, 2, 1, go!